Hello! Good morning and good day mga chong! Welcome back again! Welcome back again to my channel! Salamat nga pala sa nag-subscribe sa atin. I hope you will always support me. So sa mga bago pa lang dyan, don't forget to subscribe and click the bell button so that updated kayo sa lahat ng mga video ko na ina-upload. Okay. Grabe. So, mga chong, ang topic nga pala natin ngayon ay tungkol sa sinasabi nilang legendary motorcycle. So, itong dala ko ngayon na the Suzuki Smash 115. So, in my experience, hindi siya 115 guys. Kasi, aabot siya ng 125 to 120 nga pala. 120 to 125. Grabe. Parang MIUI at mga Honda XRM 125. So, not bad pa rin. Not bad na so not bad na rin. Kasi, di na tayo naiiwanan. Nakahahabol. Ano ba to? Nahihirapan ako sa Tagalog. Nahihirapan ako sa kalisod. So, mga chong, ano ba ito? Sobrang traffic naman dito. Ang daming sasakyan pag umaga. So, yun mga chong, grabe na naninibago talaga ako kasi noon, yung ginagamit kong motor ay Honda Beat FI. Although si Honda Beat, hindi siya masyadong malakas, pero nakakalusot ka kahit maliit na daan, same as Smash. And then, yung maganda sa Honda Beat, very comfortable. Pag may mga humps, may mga kitak-kitak na daan, hindi siya masyadong maingay sa cover at hindi masakit sa petan. So, in disadvantage naman sa Smash, yun, pag may humps, may mga bitak-bitak, may uneven road, ang sakit sa petan. Hindi siya kasi stabilized eh. Like camera. So, not bad pa rin. Ngayon, si Honda Beat, mas ma-ekonomiya. Maganda pag long ride. Hindi yung naubos. Maganda siya pag long ride. Hindi siya mabigat sa bulsa. Kasi mas ma-ekonomiya siya kaysa ganito eh. So, ayun. May mga diferensya talaga sa dalawa. Between the two bus, yeah. Ay, kalam na. Let's go back to our topic. Alam nyo mga chong, pag dinadala ko tong the legendary motorcycle, ang sarap sa pakiramdam kasi ngayon, late na ako. Kagaya nun. Dapat kasi mag-drive ka nito or dala mo yung Smash 115 mo. Dapat kondisyon yung brake, yung preno, kagaya nito. Kasi hindi natin mapipigilan na may kumihinto, pupunta sa gilid nang walang signal. Ano ba yan? So, ayun. Dapat kondisyon. Kasi mahirap na
alam nyo, mas may importante pa yung ating buhay, buhay nyo, buhay nating lahat, kaysa sa ating motor. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo na aabot siya ng 120. Sana aabot siya ng 125. At sana rin, walang masyadong sasakyan, pero mahirap na yun eh. Ang daming sasakyan. Hindi tayo makapag-hihit. So guys, so mga chong, pagpasensyahan nyo na yung ano ka, yung Tagalog ko kasi, alam nyo na, stuck from Cebu. Matigas yung Tagalog. So, pag pupunta ka sa ano sa tawag nito, wala. I-check mo lang yung kala ko yung okay, so 100 na yan ha? 100 kilo. Sabi yun, 120 na. 120. Hindi na pinaabutan yung 125. Ay naku, ang daming sasakyan.